Galo train hanggang Bagdati. Kasundol na yan. Sundom. Ano lang ang tutulog tibigat at sunsando ako. Pansit kayo dyan, pansit. Shiki Maisa. Kabalin ng pugno. Kabalin ng pugno. Makatuyaw. Kau! Diba ka? Tekang kati, may 1 kilo ka pansay. Mangansyon ka. Mangan kalatan. Sige. Hindi kita May talagpin mo itulugan. Alalang pa lang itulog po. Hindi kita. Ayun na. Magkalaan kami nataw. May masayangan ka di okay. Okay laki. Ay okay lang eh. Apit ang mo kahit nga Susuntok ka mga okay laki. Well, Nag-asawa yun ako okay laki. Ay, okay laki. Yan akan mulit ka tayo ng Boy Diaz. At Christmas ka kayo. Christmas ka baka maamot mo sa kao ko, maulaw ka. Nga pa yung kao. Talastas ka. Nabuha mo kayo. basta 10 pesos. Isulat ka awag na. Parang mo kailangan TV Shildan. Hanggang ta. Basta na. Nagpaya natin na nangayawang ngipon na. Kagugugot. Pati kayo marang nga ka-lips to lips. Apa ya? Awal tingipon na. Akmal. Ay na. Pay ko na. Apa ya? Agkis kami data ka mga dumanan ko liter say. Ay aan. Ore lang mga lingal ataro pa nga. Kanya ko na. Ay kaya lips to lips na umipan na. Agkis ka ng karot. Mas na piso ula. Ang ininom kayo kay Ara. Medyo. Hindi namin kung nga tayo nagkanta ka madaos tubay daw. Pero kaman na nga di nakauton na Ang ka. nakakutong ka balsa. Siya man ang tawag, ano nakauton na ka? Ay! Napod na bubo na! Dan sama, tugot-tugot mo ang bukon mo na. Ama, ang niya ating nga yung cellphone. Ay wow. Lakad ka tulog ka. Goray ka. Yan ato'y, yan akong mo marami barangay. Barangay Tano, sa tugilan tata. Nagilan ang tata. Batuta. Batuta ni Tanaw na boy. Boy. May kamanuka nga yung mga barangay Tanaw. Siyempre, kas nakagawan ata. Alati ka kalaingan. Diyan. Tigat isang kalakayan daw. Iskay ka garaw. Isang kalakayan, iskay. Kalakayan ka garaw. Bulali ka. Ipinaglang lang ang kasla ka lang. Busy sa istak ka. Bula ka ka ba? Kung ko na lang ba't ako? Parang ko sa 61 na rin. Isang natin chip. Chip. Ay, chip. Chip tanaw. Chip tanon. O, chip tagay. Kailangan ang among, amin na ang among na chip. Nagkagwapo. Gwapo mo na. Ano pa yung artista? Sino man? Ni Coco. Coco. Ay, naku. Oh, Coco. Coco. Coco Martin. Anya. Coco Melo. Ni Coco. Coco ng Agila. Coco taran ka ng kal. Susoy ka mo ti kapasan. Sila dinilipatan ti baka tabok mo. Dapat pamaga na rin nakasaan. Ay, nagatlakay. Among ko nang ko na tayo pamagat ako. Agalaya nila nakakay ka. Ano, laliakat at tayo. Bibiol. Dibion. Ang utaw. Apa yan? Nakatuko na dito yung kaldeng. Pinatanteng. Nagtangraw, nagtangraw. Bibis ka. Dapat tayo ka na. Kapulok ng kaldeng dito. Sige ka raw. Okay, pakikik ka lang kung mayroong tikso dyan. Roger. Kanta-anda ka kanta. Kawanan makapapking naman. Awan. Luar mo amin. Ang mamaling tigas taktoy. Checkpoint tagarulang. Kapay. Dapat ibilang ka na. Marami na kita. Ibangir. Parang tagdunungat to'y napakadamdaman tawid ko nga pagsaksak kinisulan. Yun. Panyo nga, karapang punas nga.
Awanan. Awanan. Ayan. Kanta ka. May gabay. Yan, gabay na eh. Kataon. Pito na ata. Ay, plus light. Kita kayo may isang layo tuyaw. Anong kakwarta tayo? Kantaan na kati may isang ilumano sa Uncle Boy. Uncle Boy na nyaman tayo. Diba baga ni suling kinay hoy. Joke nila na siguro. Basta nung nyaman tayo inarabig meeting niya. Nung nyaman tayo masawsawang may. Amuang awat personalan niya naman. Nakatrabaho kami lang. Sige, gano'n daw. Kantaan na kati may isang ilumano song. Natatay na po yung lumayan. Lumayan lang, siya pagkanta. Wala ba? Sige, gano'n daw. Kaya mo nga may gagaman ni Sulay. Ay na. Balik lang ta. Balik lang ta. Nag-asawa yaw. Nag-asawa yaw, Anda, ayan na. Ay, Pala yaw. Imar. Yung ima, tanong single track ta. Mansaw. Pinagbatay. Sige. Gaw, may step. Sala-sala mga boy. Ano, tamdan ka tayo yung kalbo. Sikan sa amin, ibigay sa mo ni Fernandez Ramos. Karman. Nakroketi, managure kayo. Dati pangkitaan na nagagal ikaw. Ganayong, nagtatrabaho. Ang tao kayo. Sumalang ka na dito yung tikukuyo ka natamba. Natatambak. Damagang mo, kung nalaing mo lang talong. Among katalong. Sige, number 1. Sige man. Among kami Roy. Oh, kaya. Ijay ayan may. Oh. Ni Sulay. May isa kami nga kabaknaman ni Jan. Ay, wow. Well, Apa yang kamu mau? mamaw na kamachismoso. Sukat naman yun. Nanabas yung tinagkaw. Amaw, ija ay may isa nga kabaknaman ti pamilya ni Sulay. Kanaga itong. Gana dumakal kasong dyan itong na. Kita ganun atay ka. Well, mamati ka maday. Itugmang. Ano na? Una na kanya, ako na kaya sasawa ka Sulay. Biro ka ti lalaki. Amo na kaya talaw. Among tatalaw. Among ngarati agraut. Orektukan. Tuggal ha? Inatimayat nga oras ti panagtugkal. Bibigan. Abay nga. Alam niya guys. Masyak tumo ti kadwa. Bigbiga mal. Abay ko na. Wow, ngan masyak to ni kadwang garaw. Na. Apay ko ng kamilaan. Apila ko na, apila ko na. Ano sakto ni kadwang. Bigbiga mal nga pantangag tugkal. Apay ko na. Apay! Nagkulit na nga lang. Sikatin ako ulit. Nakulit ka mo. Apay ko naman. Nagamen. Boy, sambutan to, tikinatid ti bunubol. Wow, kasiksikilan naman talaga. Niya tinasiklet. Alain mo, kalaing sopa. Palakpak ka tayo ni Boy. Ang cintaan na rin. At taray ato niya pa iskaptinaw. Sige. Among, panalakaw lang ng taga-riga. Among mal, iti agaradaw. Tuwan lang mo. Wow, sosyal. Mayaman dali. Duwangan lang, may sa kanara. Gusto mo lang nagtamro kayo. Charot. Yun naman natin oras, ti mayat na panagarado. Arbangaw. Magitan pa. Ano lang guys. Nang nanisuling to, matikad boy nga panagarado. Bigbiga. Bigbiga garod. Apay ko na. Apay ko na lang pisong ba? Apay ko na ng sumpa. Apay. Agarado ka tibigbiga, tagamen, sambuton to, itikinabasa, tidaga. So, sige, sala tayo. Ako yan, tayo sala natin lang. Mga lalaing. Kaya ko uyaw. Bawal ka ko yung pagkakapanawa. Yutot mo lang ta. Go!
Go, maestro. Huh. Salamat po. Sana. Sana tilakay. Oh, may kamamay. May sa tinaas. Sana talaga tilakay. Napangat pa siya. Hindi balasan. Napangat pa siya. Hindi balasan. Napangat pa siya. Muna na. Ay manong ko dumanong ka. Napangat na ito'y manong ko tungkaw ka. Ang sao? Oh, matigo ka, Omega Road. Ay, akin na eh. Guray. Tigo ka. Tigo ka. Asa? Sikaman ng kantal-kantal. Ayan, nagpagaw ka. Nakita mo lang timanalog na talaga niya. Sukay. Nakaawit lang ako doon, nakalpaitin na kaya na, nagkapay lang ubot-ubot ng mga bisukol di sa akin na. Bisukol na tawin ako raw. Kuko! Ay, kaya ko na ng bisukol. Sige ka. Ngayon inigaman ni Lloyd Kinyang. Igamang kanya. Kaya na, kawan ni baka na to eh. Wala, kasi mga, nung nakasaan mo na nga inigaman, iso na rin Yan. halimbawa, inulit na kaya dito na lakas niya. Ngayon kasi na naulang kasi mo ulang. Di inang putak ata. Aputan mo. Kasi ay. Mansaw. Tumander ka! Bater kalangan. Mansaw. Inigamang ulo. Okay. Ay, kaya to ka na umuhaw. Ako rin ka na. Nagsala ka. Ikisala mo rin, baka lang naman ulo isip. Saka naman ang ulo ko ko naman yan. Kintilog ang ang ulo ko. Kaya ako ulo. Mansaw. Hindi ka makulo ay mababaina. Hindi ka makulo. Okay ha? Ganun pa, bastos mo talaga. Okay ha? Inigamang ulo. Ay na, Ang ulo hindi ka talaga. makulo ko na lang na eh. Kasi na na eh. Basong na, may sakit yung bason. Bumalis ka. Siyempre, mag-ako. Kaya muna na kailangan parang ibagpagi. Okay ah. Kapit ang maglakapis kaya. Sumunang yung bason. Ano siya? Ay awan, kunak lang ang tulne. Adala rapas na imang ang kal. Basta liman nalong, nagagagsan di mada. Ang harapas na to, narugit lang yung mana. Hindi ka makulo ay mababaina. Hindi ka makulo ay mababaina. Hindi ka makulo kuna na ay adayo kapay ay ayate. Hindi ka makulo ay mababaina. Tapos na, puno mo na. Kaya Basta wala na. nakangtang ka na kailan. Sa Transformers. Kaya sa Barnaw. Yan sa karoon natin ulaw. Kaya sumarmat yung ulaw. Tungod gilagaros. Makapagbagal ka na. Dangtang semal. Itipay na yun natin. Niya tawag dito. Mo titipla akong jimogin ko ha. Basta lang. Inig ka makmugay ay mababaina. Inig ka makmugay Inig ka makmugay kulala ay adayo kapay ay ayate. Inig ka makmugay ay mababaina. Medyo naputok ka. Delikado. Delikado. Sa balay mantika mong ata, di magpagak na napugaw. Awambara na. Awang para na apa niya? Inadaan mo na. Awang bay. Kaya sumarmat yung mugay. Arong ko Barang na. makalangos. At dapat pagpupag mo na. Damdama pa yun. Ako rin pa ikot ang arong ko nga. Kita mo na, na-scam na nila kayo. Kita mo na, paro ka, nga. Ay
susuda tao. Apa yan? Oo, tamong lang ah. Kasla salamagi na tao eh. Alangakan. Bawang karga na. So nga na-scam ka. Oh. Inig ka magtingin ay mababain na. Inig ka magtingin ay mababain na. Inig ka magtingin. Napaiginak niyo. Namay kasyaya. Kamulaw na ka lang. Baka mabuktal na din dito. Saksuman mo nga kanta-kanta. Inig ka magtingin kuna na ay anay yung kapay ay ayatin. Inig ka magtingin ay mababain na. Nasobar no titanggal. Diyan mo nga. Abaga. Abaga, sige. Bilang pasan na ako. Inig ka mag-abaga ay mababain na. Medyo ibang masahin pa yun kasi kay Gret ko kasi dyan. Inig ka magtingin ay Abaga! mababaga. Ano tingnan dami? Wala! Tira ka mo! Pwede mo na yung panunod mo eh. Bakit mo? Hindi pa rin ko na ko eh. Sige pa akat. Inig ka mag-abaga ay mababain na. Inig ka mag-abaga. Ay! 1, 2, 3, 4, 5. Pwede cellphone ko ang manaw. Nandiyan sa cellphone mo. Nandiyan yung cellphone. Nakagulgo. Hindi ka makabaga kung walang multan guys. Na? Wala may sakit dito yung magbangin. Sinaman. Sinong bagay? Inig ka mag-abaga ako na na. Ay alayo ka pa'y ay ayate. Inig ka mag-abaga ay mababain na. Sabar na tayo baga. Bukaw! Bukod na. Sa mali trip na tila kaya. Pinadaan mo namin mo. Hindi siya ako lang. Ano yung di ba nagkaduwa di bukod ko? Tinigin dito. Pinagkaroon ka niyong agdamat tikuan namin. Bukod, siyempre sumarong ng ubad. Oh, nagkakantok na siya. Nana! Sumarno ba? Ay, maro pa ma. Waray na kontok ni Solay. Pay-pay sa tiubod ko. May mayaman ang gaminaw. Tayo na. Anong napapagtipag-turturo ako. Ay, wow. Kutsulan guys. Kaya mo pimpintinan. Ano, papag ko makarunod tiubod. Kasi ka na, kaya. Maanay. Naman, ang mamarita. Makarunod. Aray ko. Na? Katiwan na kapayas. Ay, no, mga baka na tinuto, panay ko kutson pagitanan. Patilungan mo ka raw, kakutson ka. Sa ano ka ang mga bako, mga tay-taya kaya? Kaya tay-taya ka ano? Sige ka raw. Inig, adan, ito yan. Marukong. Inig ka magparukong. Sikat inagibaga. No, anya ti aramidan. No, ingkastoy ko. Kasi mo ti aramidan na. Ay ka, yung sadya na tayo dyan. Ilan naman nun, akuray ka raw. Kalulangot ang... Sige ka raw, tulitaw. Ape. Nagtanggol ka lang kasi lang. Duwa pinagsina. Gusto lang. Natindag ka naman ang res. Ito may sa ima ba? Inig ka magbarukong. Dito. Amoy tutudo, amo mga sansalida na. Kaming dati, kasla bunton datoy. Kung sinagid mo, na into dom, ay na pagkadil tayo, ma'am. Hindi ka daw. Nanana! Dalungan ka po. Panunutan, inig ka man na barukong mga suso. Ha? Sa bali, ti barukong, gan suso. Saan? Ay, natinig ka man ni Roy. Hindi ka raw. Barukong, sa bali, ti barukong, gan suso. Tanuligtas. Ah, Kaduray no basig dato yung baka makutim di mo ngay nangay. Mungay amin na to. hindi ka magbarukong, ay mababain na. Hindi ka magbarukong, ay mababain na. Hindi ka magbarukong, kuna na, ay asin
Mati. Hindi mo natin na Pumula lang. kamumuting ko na lang. Kawaran na. At nakinig ka man ng muting ko, dali na daw. Hindi kayang ka. Kakantay mo ito. Hanan, lagpasan ko Bon, na ang yan. ibantay ma'am, no, kung ata. Kaya kita makapupagkan na. Bon. Ay, nasa tipusog mo. Sa pusog mo, hindi ako manananggal kayo sa... Ay, wow. Hindi na ako ng bugay. Kaya, Kung kamangalay mo pa. Day. Saan natin marunggay, tatok ko lang dito yan. kasi, Ano po? Nakakita! nakitam. Kita man. Ramay tilawlawa! Ada ramay lawlawan siya. Manong tiramay na, ilaw lawat ta. Talo siguro pa. May sama pa eh. May sabi ka no? Ano? Ang ramay tilawlawan siya. Rambulan po, rambulan. Rambutan. Medyo narasay sigaw. Yung kulay na yung rambutanan. Ulit ito naman. Kasi hindi kulay yung rambutanan. Ay, sige, pantay na yung 20 pusag. Kurita. Ang 20 pusag ko Ayan eh, ayan. Ang tanong nito, tuwag yung pusag ko, tao pirada. Bakit naman, di ba tayo para siya katikot-kutikot naman. Tumunod tayo, ma'am. Okay? Okay? Okay ko na. Okay. Balay na. Balay ka. Okay na. Inig ka magpuso ay mababahina. Inig ka magpuso ay mababahina. Inig ka magpuso kunana ay asabikan ay ayate. Inig ka puso ay mababahina. Yung sumarno ti pusag. Pusog. Pusong. Madi. Mali. Operada. Madi ka, dakulaw na yung pirada kasta na Lupaw. Lupo. Ako na ka. Kuri ka ah. Siya pa'y nagigam. Tapos ka. Ganyan na namin ka, napabaw. Hmm. Parang mapangato siya. Bon. Inig ka maglupo. Nangay, karing mo lang. Kaya mo man. Pangado. Pangadaw. Oy, ulito. Bakit ang mga mahiglat nila kayo? Ay. Baka diyan maging may vlog ka. Dili handatan. Ano? Inig ka maglupo. Baba. Kalma. Uy, sika ka mo, kalma. Kalma ko na. Kalna. Inig ka maglupo ay mababaina. Siyempre dyan mo sama. Inig ka maglupo ay mababaina. Inig ka maglupo. Lupo ka na natin eh. Lupo nga. Lakko dakan. Ay naku ata. Lupo ako ititungtungan, hamalakaw. Ay naku ba Ano na. naman, paulag na ako naman. Sabay, bukbuk di palagay. Inig ka maglupo kuna na. Ay adayo ka pa ay ayate. Inig ka maglupo ay mababaina. Siyamot ha. Nakamanukakin niya ako. May sapay. Siyak ka road. Apay nga eh. Siyamot ko nang itulogin niya na. Hmm. Agino nata. Masarap no? Itong namot na anak. Apay dapat siya nga eh. Tumata! Sige ka ron. Agino nata ka road. Wan. Sino ti makapanalpil eh. Patal-tala ma. Ano makaganti ama. Alangan mo na minanunahan ako. Nakuti-kuti mami daw. Damdaman mo. Ay, ito'y ang pangira. Basta. Haan, ito'y ka kasi katang patalutan, di ba? Kita na yun. Narinig na magpagay. Sabi mo, umawi ah. Wow. Apay siya matibay bom. Umawi ah. Dahil mag-bet. Isa. Medyo uli kasi mo basta eh. Dua. Ano? Managpatigo natin na lakay. Ang anay mo. Ayan, antay, may kaman. Dahil siya man ang ikaw. Nagpatigo atin na lakay. Sige.
Ah. Inigamang Tinga. Ay, Kaya na. Kaya kasi naman. Ikinuguman lang. Tinga. Wala talaga. Ituyak. Itoy ka. Yan. Inigamang tinga. Ay, taro pa. Inigamang. Masakit ko lang, dapat tukak-tukak na. Sama tukak-tukak na. Hinako At kasi, nakakaurong kami ba? Kita amat ako ma. madagahin kas Jay niya. Hindi na kita kas Jay gayang tiray natin, makaigam tila kayo. Apa ya? Tigir-gir tima. Inigamak teng. Ay mababaina. Inigamang tinga. Bakit karma ka na talaga? Ay baba. Baina. Isa lang na tanguran. Inigamang tinga. Kuna na. Isoday. Tanay ayate. Inigamang tinga. Ay mababaina. Alright, ay palakpakan tayo ba ng apo ni Uncle Boy. Oo. Thank you so much, Uncle. Kami naragsak na kami na Wala, Uncle. Takalang na tasyak ni mga sublay. Di, datamat, adama agrariyaw nga bangat jayan. Asawam samot ah. Ano gawin ka ka na, oh. May kono kayo, abay damdama. At dahil dyan, sikat yung first honor at kamarating. Happy graduation. Pasalamat ka, Nika. Happy graduation. Magpasalamat kata sila number 1 nga barangay ay Chief Tanod. Chief Tanod dito yung barangay yaw. Wala pa pa nagiging. Ayan, thank you so much ang kalam. Dapat may lighter, tapos kada piece na. Dapat yung okay. Yung okay laki na. Kawan yung mga okay laki. Pagkaya tayo ang luto, di balik tayo kang kayo damdaman yung numero. Mga pagtayaan yung luto, numero lang. Sapay lang ko ba mga abak uncle. Mabak ka. Nang angkal na dato kwarta ni Sulingan. Uya, puri ka may kakanto. Nang nadato ti kwarta to ni Sulingan, ikang kanto nga talaga ti ano, gift mo. Yan. Pangakon pa nga nabiyag ka pa ya. Aging ka na next year. Tama pa'y suldo. O, sige garo gantay ka, tulad ka. Maansong ka. O, sige garo. Ayan, kanta ka nun ni Uncle Boy. Ayan, parang pangatay